Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Polo. Taong 1975. Lasam, Cagayan. Likas nang may nangyayaring palaisipan sa lugar ng Lasam. Ang mga taong matagal nang naninarahan sa lugar naniniwalang kasabay nilang namumuhay ang mga engkanto. Marami na kasing naitatalang ulat ukol sa pagkakaroon ng mga buntis ng mga supling na hindi naman kawangis ng tao. Nakikikambal yun sa kanilang mga anak dahil isa yon sa mga paraan upang mas mapadali ang paglaki ng mga ito. kahit may mga pagkakataon na noong nadadakip sila ng mga nilalang na yan. Mariin silang inaabisuhan ng mga albularyo na wag na wag yung gagalawin o papatayin. May epekto kasi yon sa kakambal nito at ang mas nakakatakot pa sa lahat, baka ikamatay din yon ng bagong silang na sanggol. Yon ang kanilang iniiwasan kaya sa halip na patayin ng mga nilalang, mas pinipili nilang pakawalan nito sa gubat. Sa paglipas ng mga taon, naging parang pangkaraniwang pangyayari na lamang yon sa kanilang baryo. Napagtanto kasi nilang, lumalaki namang normal ang mga batang may kakambal, kaya hindi na nila ito pinapansin pa. Subalit, nang ipanganak itong si Polo, doon na nagbago ang lahat. Walang gaanong nakakaalam na nangyayari noon sa kanilang lugar. Gawa ng panahon yon ng gera noong isinilang siya. Pero base sa pahayag noon ng kumadronang nagpaanak sa kanyang ina, si Polo ang kakaiba sa lahat ng ganoong kasong nahawakan nito. Yung kakambal niya kasing engkanto noon, hindi isang pangkaraniwang hayop. Isa itong ahas na may pakpak, tapos may apat na mga paang parang sakuko ng agila. Nagkukulay asul din ang mga kaliskis nito sa mga sandaling tinatamaan yon ng liwanag ng araw. Dahil sa masyadong maamo ang nilalang, minabuti naman nilang alagaan yon pansamantala. Habang patuloy na lumalaganap noon ang gera, nakabaling naman ang atensyon ng mga magulang niya sa pagtago at pag-aalaga sa kanilang dalawa. Habang lumalaki itong sipolo, Maraming kakaibang bagay ang napapansin ng mga magulang niya sa kanyang katawan at pagkatao. Taliwas sa mga pangkaraniwang bata, sa murang edad ni Polo, meron na siyang tamang kaisipan. Tipong kahit hindi na siya pagsabihan, alam na niya ang tama at hindi dapat gawin ng isang anak sa kanyang mga magulang. Madali rin siyang matuto ng mga bagay-bagay, lalong-lalo na pagdating sa lihim na karunungan. isa't kalahating dekada ang lumipas magmula noong ipinanganak siya. May nakilala siyang isang antingerong tagabundok, di kalayuan sa kanilang baryo. Nagkataon lang noon ang pagkakasalubong ng kanilang landas. Gawa ng noong mga panahong yon, isang mangunguling itong sipolo. Sa sobrang hirap kasi ng kanilang buhay, mas pinili niyang maghanap ng pagkakakitaan kaysa ibuhos pa ang kanyang panahon sa pag-aaral na wala namang kasiguraduhan ang kanyang magiging hinaharap. Bagaman ikatlo sa magkakapatid, aminado ang mga magulang ni Polo na higit na mas nakikinabang sila sa kanya kumpara sa mga nakatatanda niyang kuya. Ang mga ito kasi, sa halip na tumulong, mas piniling sundin ang kanilang mga kanya-kanyang layaw. Sa sobrang pagkalulong ng mga ito sa barkada, may mga pagkakataong isang beses lang ito sa isang linggo kung umuwi. Dahil sa mga ganitong gawain, hindi na rin yon pinakialaman pa ng mga magulang niya. Maski si Polo noon, aminadong matindi ang kanyang pagtitimpi. Sa oras na nakikita niya ang mga itong parang mga prinsipe sa sarili nilang pamamahay. Upang hindi naman magkagulo ang kanilang pamilya, mas pinipili na lang niyang umalis para makalimutan ang mga bagay na kanyang nakikita. Dahil sa wala naman siyang ibang natatambay noon, pasimple siyang pumapanhik ng bundok para puntahan ang pamamahay ng kanyang kaibigang antingero. Sa loob ng isang taon nilang pagsasama ng patago, maraming natutunan si Polo ukol sa mga kakayahan at tanga nito. Nagawa na rin niya noong matuto kaya nung mapagtanto ng kaibigan niya na meron siyang potensyal, ito na mismo ang naglakas loob na turuan siya ng lihim na aral. Nang marinig naman niya ang naging alok nito, hindi naman siya tumanggi. Lahat ng iniutos sa kanya ng antingero, maigi niyang sinunod at pinagtagumpayan. Hindi naglaon, nang maituro na sa kanya ang lahat ng alam nito. Nasabi na lamang sa kanya ng kaibigan niya na sa mga oras na yon di hamak na mas malakas na siya kumpara rito. Ilang araw pa ang lumipas matapos ang kanilang pagsasanay. Kampante naman silang nagpahinga sa tahanan nito sa bundok. Wala na rin sila noong pinagkakaabalahang gawin hanggang sa bigla na lamang siyang alukin nito na kumuha ng mutya para palakasin palalo ang karunungan niyang tangan. Nang marinig naman ni Polo ang sinabi nito, hindi naman niya maiwasang tumanggi dahil alam niya sa kanyang sarili kung gaano kahirap kumuha ng mga biyaya ng kalikasan. Ngunit nang marinig naman ito ng kanyang kaibigan, seryoso naman yung tumitig sa kanya ng malapitan habang nagwiwi ka ng Mahirap kung wala kang alam. Pero kung mauunawaan mo kung paano sila umiiral sa mundo, ikaw na mismo ang makapagsasabing napakadali nilang makuha. Magtiwala ka, Polo. Wala akong ibang hangad, kundi ang kabutihan mo. Bibigyan kita ng isang linggo para makapag-isip. Bumalik ka rito kapag handa ka na. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, pinili na lamang niyang huwag magsalita para maunawaan ang nais mangyari ng kanyang kaibigan. Makalipas pa ang ilang minuto, hindi na rin siya nagtagal sa bahin nito dahil napansin niyang papasapit na ang gabi. Habang binabagtas niya noon ang daan papauwi, ramdam na ramdam naman niya ang kanyang kakambal na sumusunod sa kanya. Gabewang na ng taong laki nito, kaya upang hindi yun magdulot ng takot sa mga mamumundok at mga kababaryo nilang makakasalubong, mas pinipili nitong dumaan sa kakahuyan. Marami ring abilidad ang nilalang na Kaya kahit isama pa ito ni Polo sa kanilang pamamahay, alam niyang hindi ito matutunugan ng mga pangkaraniwang tao. Makalipas pa ang ilang minutong paglalakad, doon na nagsimulang magsalita sa kanya ang kanyang kakambal. Habang nagpapaliwanag yon ng mga bagay-bagay, ito na mismo ang nagpatotoo na makakabuti nga sa kanya ang pagtangan ng mutya. Dagdag pa nito na, gagabayan siya nito sa pagpili ng mga mutya upang masigurong ang makukuha niya ang may pinakamay pakinabang sa lahat ng mutyang umiiral. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, abot langit naman ang kanyang pasasalamat. Maya-maya pa, paglabas naman niya ng gubat, Agad namang tumabis sa kanya ang kakambal niyang gumaya na rin sa wangis niya. Punong-puno ito ng sabulag sa kanyang buong katawan, kaya ang tanging makakakita lamang rito ay yung mga taong biniyayaan ng diwang hiwaga. Lingid kasi sa kaalaman ng karamihan, hindi isang pangkaraniwang engkanto ang kanyang kakambal. Isa lang naman itong anak ng hari na namumuno sa maraming lahi ng mga engkanto na naninarahan sa kabilang dimensyon. Kaya lang naman ito naging kakambal ni Polo ay dahil sa nakasabayan ng kanyang ina ang pagsilang ng ina nito. Alam nyo kasi, nangyayari ang mga kambal engkanto kapag may sumisilang na nilalang sa kabilang mundo at sa mismong kapanganakan nito, may buntis na tumungtong sa ikatlong buwan ng araw ng kanilang kapanganakan. Dahil sa ganoong pangyayari, sapilitang maihila ang anak ng engkanto patungo sa tiyan ng taong nagdadalang tao. Walang matibay na dahilan kung bakit nangyayari ang bagay na iyon, pero base sa mga matatandang nakakaalam ng istorya ukol dito, isa itong uri ng sumpa na hindi malaman ang eksaktong pinagmulan. May mga nagsasabi rin, nakatadhana na talaga yung mangyari, kaya ito nagaganap. Dagdag pa ng matatanda na, hindi naman lahat maswerte sa kanilang mga kakambal. Gawa ng may mangilan-ilan sa mga ito, ang minamalas na magkaroon ng masamang engkantong kakambal. Sa halip kasi na maging karamay nila ito, unti-unti sila nitong pinapatay para makuha ang kanilang katawang lupa. Yun ang isa sa mga dahilan kung bakit may mga taong matitino na bigla na lamang nababaliw. Balik tayo sa kwento. Pagdating naman ni Polo sa kanilang tahanan, agad naman niyang nasipat ang dalawa niyang nakatatandang kapatid na kasalukuyang nakikipag-inuman sa mga barkada nito. Sa loob pa ng kanilang pamamahayon, yun pumwesto, kaya nung mapansin ni Polo ang kalat ng mga ito sa lugar, hindi na siya nakapagtimpi pang kumprontahin ito. Walang sabi-sabi, agad naman niyang nilapitan ang kanilang panganay, sabay seryosong wika roon ang. Hindi ka ba nag-iisip? Bakit kayo nagkakasiyahan? Gayo nga ating mga magulang nagkandamatay matay na sa pagtatrabaho. Umalis kayo rito ngayon. At baka sakaling makalimutan ko pa itong ginawa ninyo. nang marinig naman ang kanyang kapatid ang paninindak sa kanyang mga salita. Pansin naman niya ang galit sa mga mata nito na parabang hindi yon makapaniwala sa kapangahasang kanyang ginawa. Dahil sa pangyayaring yon, imbis na mahinahon siya nitong sundin, hindi nito maiwasang makipagsagutan sa kanya. Maya-maya pa, nang marindi itong si Polo kakapakinig hindi na niya napigilan ng kanyang sarili na paki ng kanyang kapatid. Paglapat naman ng kanyang kamao sa mukha nito, bigla naman itong sumubasob sa upuan dahilan para umalma pa ang isa pa niyang kapatid na di hamak na mas matanda sa kanya. Pagtayo naman ito, agad naman siya nitong sinunggaban dahilan para magkagulo na sila. Habang nakikipagbuno siya pinatulong niya na noon ang dalawa upang malaman ng mga ito ang kanilang mga estado. Makalipas pa ang ilang minutong pakikipagbuno, bugbog at pasa ang tinamo ng dalawa niyang kapatid. Bagaman maraming beses na tumama sa kanyang muka ang kamao ng mga ito, hindi yun sapat upang magkaroon siya ng galos. Pagpasok naman ang kanilang ama, doon pa lamang siya kumalma nang sagayoy, hindi siya nito mapagbuntungan ng galit. Ang mga kainuman naman ng kanyang kapatid, pa isa-isa nang nagsialisan upang makaiwas sa sermon ng kanilang mga magulang. Habang pinapagalita naman sila ng tatay niya, laking pasasalamat naman ni Polo dahil sa ipinapakita nitong pagkampis sa kanya. Kung iisipin naman kasi, wala talagang nagagawang tama ang mga kapatid niyang yon kaya hindi ito dapat nakampihan ng kanilang padre de pamilya. Hindi naglaon, nang wala na silang pag-uusapan, umalis ang mga ito kasabay ng pag-iwan sa kanya ng isang banta na babalik sila para gumante. Alam naman ni Polo na gagawin niyo ng kanyang mga kapatid, pero hindi siya roon kaanong nagpasindak. Pagalis naman ng kanyang mga kapatid, Naiwan sila ng tatay niya na nag-uusap ukol sa mga nangyari. Mahinahon niyang ipinaliwanag ang lahat-lahat nang sagayoy maunawaan ito kung bakit niya ginawa ang bagay na iyon. Nang mapagtanto naman ang kanilang ama na may sapat siyang dahilan para awayin ang mga kapatid niya, hindi na yon nagtanong pa. Sa halip ang ginawa nito, ipinangako nito sa kanya na mula sa araw na iyon itatakwil na niya ang dalawa. Napag-isip-isip kasi nito na, yun na lamang ang nag-iisang paraan para maging mapayapa ang kanikanilang kanilang mga buhay. Pagkarinig naman niya sa sinabi nito, wala naman siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Naniniwala kasi siya, kaya ng buhay ng kanyang mga kapatid ang mga sarili nito. sa paglipas pa ng mga araw hindi bumalik sa kanilang tahanan ang dalawa wala rin siyang naging balita rito kaya sa halip na mag-alala sa mga gagawin nito nagdesisyon siyang ituon na lamang sa trabaho ang kanyang atensyon ngunit habang tumatagal natunugan ng kanyang kakambal ang tungkol sa may itim na balak ng kanyang mga kapatid lingid sa kaalaman ng tatay niya. Sumangguni na pala ang dalawa sa ama ng isang kabarkada nito na may dugong aswang. Kaya niya ito nalaman ay dahil sa nung nagkaroon sila ng alitan, palihim itong sinundan ng kanyang kakambal. Sa pamamagitan ng kanyang panaginip, naibigay nito sa kanyang mga detalye ukol sa mga paghihiganti nitong inaasam. Nang malaman naman niya ang tungkol sa bagay na yan, agad naman siyang humingi ng tulong sa kaibigan niyang antingero. Nang malaman naman ito ang sigalot na kanyang kinakaharap, hindi na rin ito nagdalawang isip na magbigay ng tulong sa kanya. Upang masiguro nila ang kaligtasan ng kanilang pamilya, pansamantalang nanatili muna yon sa kanilang tahanan. Hindi naman tuto lang kanyang ama lalo pat alam nitong siya lamang ang nakakatulong kapag walang wala sila. Dalawang araw pa ang dumaan. Doon na nga nila dahan-dahang napapansin ang mga taong hindi naman nila kilala. Umaaligid yon sa kanilang tahanan tuwing hapon na animoy meron itong tinitingnan. Nang masipat naman yon nila Polo, agad naman nilang naramdaman ang dugo ng mga aswang na nananalaytay sa katawan ng mga ito. Kaya nila na kumpirma ay dahil sa naiwan itong bakas sa mga lugar na pinaglagihan nila. Nakakabahala yon yun para sa kanyang kaibigan, hindi naman nakaramdam ng anumang pagkasindak itong sipolo. Naniniwala kasi siyang hindi siya papabayaan ng kanyang kakambal sa kahit na anong pangyayaring magaganap. tiwala naman doon ang kanyang kaibigan kaya kahit gumalala na ang kanilang kalagayan hindi pa rin siya nito iniwan pagpatak naman ng araw ng biyernes habang nagpapahinga silang mag-anak sa labas ng bahay nila bahagya naman silang napatahimik nang masipat nila ang dalawa niyang kapatid na naglalakad papalapit napakadungis na ng itsura nito na parang ilang araw na itong nagpapalaboy-laboy. Pagsipat naman ang kaibigan niya sa mga kapatid niyang yon. Dahan-dahan naman yung napabulong sa kanya nang. Hindi niya na yan ang mga kapatid mo, Polo. Mag-ingat ka. Sapagkat batid kong hindi na sila nakakakilala. Pagkalahad naman ito ng mga katagang yon. Pasimple naman siyang sumagot doon nang. Huwag ka magalala. Sanay na ako sa mga yan. Subukan lang nila nasakta ng aming mga magulang. Hindi ako magdadalawang isip. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, agad naman itong ibinaling ang atensyon nito sa pagpasok ng dalawang kapatid ni Polo. maya, -maya pa, nang magkaharap na sila, dahan-dahan naman yung ngumisi sabay wika sa kanilang amanang. Marami ang nagsasabing itinakwil nyo na kami. Totoo ba yon tay? <laughs> Pero di na bale. Nakakasoka naman ang maging anak ninyo. Pumunta kami rito para putuli na ang anumang ugnaya natin. Mula sa araw na to, hindi na tayong magkakakilala. pagkalahad naman ang panganay nila ng mga katagang yan. Harap-harapan naman siya nitong pinagdududuro na bang siya pa ang sinisisi nito kung bakit nangyari ang ganoong bagay sa kanila. Nang marinig naman ni Polo ang lahat ng masasama nitong sinasabi, na naman siyang walang imik habang maiging pinagmamasdan ang mga kasamahan nito na pasimpleng nagmamasid sa kanilang mga pag-uusap. makalipas pa ang ilang minuto. Agad namang umalis ang dalawa ng hindi na nagpapaalam sa kanila. Paglabas naman nito ng bakuran, sinira pa nito ang pinto dahil sa padabog nitong pagkakasara. Maya-maya pa, nang medyo makalayo na yon sa kanila, napansin naman niya ang mahikbing pag-iyak ng nanay niya na para bang hindi yon makapaniwala sa mga pangyayaring nasaksihan nito. nang hindi na rin ito mapigil ang kalungkutan nitong nararamdaman. Doon ayaw na pahagulgul sa pag-iyak habang nakikiusap sa kanya na kumbinsihing bumalik ang kanyang mga kapatid. Ngunit gustuhin man niya ito, alam niyang hindi na yon maaari. Sa halip di na paasahin pa ang kanyang ina, tapatan niya itong kinumpronta na hindi na maaari ang nais nitong mangyari. Dagdag pa niya na, kagustuhan niyo ng kanyang mga kapatid, kaya wala siyang karapatang pigilan ang mga desisyon nito sa buhay. Masakit man yun para sa kanya, ngunit wala siyang kakayahan na pigilan ang gusto nitong tahaking daan. Pagkalahad naman niya ng mga katagang yun, agad naman niyang inabisuhan ang kanyang kaibigan na tumungo na muna sa likod ng bahay para makapag-usap. hindi kasi siya kumbinsidong bumalik lang ang mga ito para ipagbigay alam ang kanilang mga saloobin. Bagkus kaya ito bumisita ay dahil sa may masama itong binabalak sa kanila. Sa pagsapit naman ng gabi noong mismong araw, doon na nga naganap ang isa sa mga pangyayaring hinding-hindi makakalimutan ni Polo. Ang buong akala niya kasing isang mapayapang gabi para sa kanila, isa palang nakakapangilabot na bangungot. Pagbabandang alas sa pa ispalamang lamang, napapansin na talaga nila ang pagiging maligalig ng mga ibon sa labas. Maliban sa mayat maya nitong paghuhuni, napapansin din niyang panayang pagdapo at paglipad ng mga ito sa bubong ng bahay. Dahil sa pangyayaring yon, hindi naman maiwasang makaramdam ng kaba ang kaibigan niyang antingero. Dahil sa aminado yung isa ito sa mga senyales na may paparating na mga nilalang. Pagpatak naman ng alas 9 ng gabi, tumahimik ang buong paligid. Habang maigi pa rin silang nakikiramdam, napansin naman niya ang tila bang pagpulupot ng kanyang kakambal sa kanilang pamamahay. Unang beses yung ginawa ng nilalang na yon, kaya nagdesisyon siyang tingnan ang nangyayari sa labas. Pagsilip naman niya, laking gulat na lamang niya nang tumambad sa kanyang mga mata, ang nasa sampung nilalang na nakatayo ng tuwid sa harapan ng kanilang bahay. Nasa wangis pa ng taong anyo ng mga ito. Pero nasisiguro noon ni Polo, hindi yon mga pangkaraniwang tao. Maya-maya pa, nang masipat naman niya ang isa sa mga ito, bigla naman yung umangil sabay sunggab sa mismong pinto ng bakod nila. Dahil sa ginawa nito, agad namang nagpakita ang kakambal niya para sindaki ng mga nilalang na nagtatangkang lumusob sa kanilang tahanan. Naniniwala noon si Polo, madaling mapapasok ng mga ito ang kanilang pamamahay dahil sa presensya ng mga kapatid niya. Alam niyo kasi, Kapag ang isang bahay nagkaroon ng dugo ng aswang, walang kahit na anong pangontra ang maaaring pumigil dito para muling pumasok sa pamamahay nito. Isa yon sa mga batas ng lihim na karunungan na walang kahit na anong mutsa at katotohanan ang may kakayahang bumasag o tumutol. Dahil sa ganoong karapatan, napilita naman silang lumabas para harangin ang grupo nito bitbit -bit ang dalawang sundang, matapang namang hinarap nila Polo ang mga nilalang na nagtatangkang sumugod sa kanilang tahanan. Pagsilay naman sa kanila ng mga ito, agad namang nagpalit anyo ang kanyang kakambal habang nagwiwika sa kanya ng... Anong gusto mong mangyari sa mga yan? Sabihan mo lang ako, Polo, at ako nang gagawa nito. Nang marinig naman ni Polo ang sinabi nito, walang pagdadalawang isip naman niyang inilahad ang kagustuhan niyang lipulin ang mga ito. Ayon sa kanya, na kung papatakasin niya ang mga nilalang na yon, isa itong malaking sampal sa kanya. Dagdag pa niya na, nangahas ang mga itong sumugod, kaya wala silang planong patakasin ang mga ito ng buhay. pagkahayag naman niya sa kanyang hangarin. Sa kauna-unahang pagkakataon, nagpakita ang kanyang kakambal sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Sa loob kasi ng ilang dekada nilang pagsasama, hindi yun nagpapakita sa mga ganoong nilalang. Dahil lang palagi nitong sinasabi sa kanya, magsasayang lang yon ng panahon at lakas. Matapos naman itong gawin ng kanyang kakambal, Mabilis din man yung nagpalit sa totoo nitong anyo. Kasabay ng pag-atungal nito, na siya namang nagbigay ng matinding pagkasindak sa kanilang kalaban. Hindi naglaon, ito na rin mismo ang naunang sumugod, dahilan para magkagulo na ang lahat. Sa unang sunggab pa lamang ng engkanto, isang aswang na kaagad ang nahati sa dalawa ang katawan. Nasagpang kasi yun sa bewang ng engkanto, kaya nung akmang magpupumiglas pa ito, hindi na nagdalawang isip pa ang kakambal ni Polo na kunin ang buhay nito. Matapos naman niya yung gawin, mabilis naman yung sinunggaba ng mga natirapan nitong kasamahan, dahilan para magsimula na itong maglagas ng kanyang mga kaliskis. Pagbagsak naman sa lupa ng mga kaliskis nito, sa bulong ng kakambal niyang engkanto, lumutang ito sa ere at mabilis yung tumilapon patungo sa kinaroroonan ng mga aswang. Lahat sila tinamaan ng mga kaliskis na iyon, kaya nung akmang papabulusok na sila sa lupa, agad naman silang binalot ng sumpa nito. Pamamanhid at pagkamatay ng buo nilang katawan ang naging epekto ng mga kaliskis, kaya minuto lang din naman ang tumagal bago sila bawian ng buhay. Makalipas pa ang kalahating oras. Nang malipol na nito ang kanyang kakambal, pa isa-isa naman itong kinolekta ang mga bertud ng mga aswang. Pagharap nito sa kanya, umihip yung doon ng isang napakalamig na hangin na siyang naging sanhi upang malusaw ang mga bertud na hawak nito sa isang iglap. Bumungad kay Polo ang kulay asul na bato na may mga ukit na simbolo. Hindi niya mawari kung ano ito kaya bago niya yung tinangkang kunin, nagtanong muna siya sa kanyang kakambal. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, napangiti lang naman ito habang sumasagot ng Yan ang bertud na ibibigay ko sa iyo dahil sa tiwala at katapangan mo. Kunin mo yan, Polo. Kargaya ng kanan. Iisa lang din ang pinagmula ng lahat ng Bertud. Kaya sa pamamagitan ng lihim na karunungan, kaya mong gawing mabuti ang masama. Gawing may kwenta ang mga walang pakinabang. Tawagin mo ang mutya tuwing ikaw ay nalalagay sa panganib. Nasisiguro kong ano man ang kinakaharap mong sitwasyon kayang-kaya kanyang protektahan. Kasabay ng pagwika nito ay ang mabilis naman itong paglaho. Matapos naman niyang maunawaan ang sinabi ng kanyang kakambal, tulala naman siyang umupo sa isang tabi habang pinag-iisipan ang tungkol sa mga nangyari. Sa pagbaling naman niya ng kanyang paningin sa kinaroroonan ng labi ng mga aswang, Nasipat niya itong dahan-dahang naaagnas at animo'y nagiging kaisa na yon ng lupa. Kinabukasan, nadat na nila ang paligid na napakalinis. Lahat ng sinira ng mga aswang na ibalik nila sa dati kaya hindi nagkaroon ng palaisipan ng kanyang mga magulang. Sa paglipas pa ng mga araw, napansin ni Polo na ang bertud na ibinigay nito nagbibigay sa kanya ng mga kakayahan na gawin ng imposible. Sa maniwala man kayo o hindi, kapag napapadpad siya noon sa kapatagan, nakakalutang siya sa ere at nakakasabay siya sa pag-ihip ng hangin. Dahil sa natuklasan niyang kakayahan, tila bang mas naging makulay palalo ang kanyang buhay. Alam nyo, isa si Polo sa mga nakapagpatunay na hindi kailangan magkaroon ng marangyang buhay sa mundong ito. Maging masaya ka lang sa bawat araw ng buhay mo. Kayamanan mo na itong maituturing. At alam nyo ba, nung tumanda itong si Polo, bigla na lamang itong nawala sa piling ng kaibigan niyang antingero. Bago rin mamatay ang antingerong yon, palagi nitong sinasambit sa kanyang anak, ang minsan niyang natuklasan noong mga panahon na naglaban ang Mga kapatid ni Polo, kontra kakambal niya. Okay. Um, opinion ko sa kwento. Alam niyo maganda sana tong kwento na to kung hindi sa mga kamag-anak ni Polo naganap yung paglalaban. Kasi ako, medyo nalulungkot ko eh. Kasi may mga kapatid ako. Tapos iniisip ko na, paano kung sa akin nangyari yung ganitong sitwasyon? Kaya ko bang saktan yung mga kapatid ko na yun? Sabihin na natin na hindi sila nagkasundo ng tatay ko. Na yun lang naman yung pinagmulan eh, pinagugatan ng lahat. Yung nagkakasiyahan sila habang yung tatay nila nagpapakahirap sa trabaho. Siguro, sa side na yun, sa side ng mga kapatid ni Polo, para naiintindihan ko naman sila na magsaya kayo ng konti. Pero syempre, tulungan nyo pa rin yung mga magulang ninyo. Kasi, alam nyo naman, nagsasakripisyo rin yan para sa inyo. Or kung hindi nyo naman matulungan, isama ninyo sa kasiyahan na ginagawa ninyo. ba diba? So, sa akin, pong kwento na to, eh, medyo masakit. Though, sobrang nakakamangha kasi sobrang lakas ng kakambal nitong si Polo. Hindi biro magkaroon ng ganitong klasing kakambal na hanggang pagtanda nyo, meron kayong komunikasyon. Siguro nung bata ka pa, pwedeng mangyari yon. Pero pag yung maedad ka na, may wastong pag-iisip ka na, tapos nandyan pa rin siya, sobrang gift na yon para sa akin. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.